Kaya na kami guys. Hello to all. Today, kami ni Rose ay gagawa ng special biko. Ang gagamitin namin na malagkit ay itong black sticky rice. Ayan o. Special na malagkit to dahil madalang natin itong makita sa merkado. Ugasan muna natin. Ayan, kung titingnan nyo, nag-ano siya, nag-black siya. Para siyang nag-purple ang kulay niya, oh. Ayan siya, oh. Malinis na siya. Lalagyan na lang natin siya ng gata. Ayan siya. Halo na rin natin itong kakang gata. Siya, guys. Tapos isasalang na natin. Gata yan, nagpo-purple siya, gawa ng yung kulay nga nung ating malagkit. So, iluluto natin siya na parang pagluluto ng kanin. Guys, ito yung ilalagay natin na sugar ng ating biko. Ang tawag namin dito ay matamis na bao. Tawagin na lang natin matamis na bao. I don't know kung tama yung pangalan nito. Pero ito yung ginagamit sa paggawa ng biko. Tutunawin muna natin siya. So itunaw muna natin siya dito. Hindi natin ang tunaw. Try natin siyang tunawin. Tapos pag luto na yung sticky rice, saka natin ito ihahalo mamaya. So tutunawin natin ito. Isasalang pa rin natin. Pero palalambutin na muna natin para mas mabilis siyang matunaw. Okay? So ito yung kakang gata, guys. First, napiga ng gata. Gagawa tayo ng latik. Ito ang ating ibubudbud sa ibabaw ng ating biko. So, ayan siya. Kapakita namin sa inyo mamaya kung siya ay naglalatik na. Ayan, kumukulo na siya. I-lower down natin yung apoy niya para hindi siya masunog. Ang bilis lang kasi ito. Gagawa tayo ng special na biko. Ayan, malapit na siyang maglatik. Nakikita natin guys, so. Malapot na siya. Low, ano lang siya. Low fire, low heat lang siya. Ayan, oh. Lumalabas na yung kanyang oil. Ayan. Itong oil ng coconut, very healthy siya. Noong panahon ng mga lolo ko, ito ang ginagawa nilang pagka-coconut oil, very healthy siya. Ayan siya, oh, guys, oh. Ayan. Tingnan niyo yung oil niya, oh. Latik. Ayan. Minsan, tingnan natin yung ating niluluto natin. Ayan, sumukulo na rin siya. Malapit na. Ayan siya. Nagsasabay-sabay namin lang dito. Nagluluto kami for lunch. Nagluluto kami for merienda. Para sabay-sabay din sana. Ayan. So, niluluan na natin. Hindi siya masunog. Ito na ang kinalabasan ng ating kakang gata. So, isi-set aside muna natin yung ating latik. Pagkatapos, pagluto na yung ating biko, tsaka natin yung ibubudbud sa ibabaw ng ating special biko. Ganyan ang paggawa ng latik, guys. So, ito na yung ating matamis na bao, guys. Natunaw na. Tapos, nag-add ako ng konting sugar. Ano na lang natin. Estimate natin yung sugar natin kung ilan ang, limbawa, ilang cups o ilang kilo yung iluluto nating biko. Kailangan natin ma-estimate yung sugar natin. So, ako kasi, konting sugar. Parang hindi siya sobrang matamis. Kaya nililesen ko ang sugar. So, depende na yan sa inyo. Tapos, itong green ay pandan leaves. Ayan, nilagyan ko siya ng pandan leaves dahil marami kaming pandan leaves. So, may try pa nating medyo sticky-sticky siya. Tapos, ilagay na natin tong ating sticky rice. Ayan na siya, oh. Luto na siya, guys. Malapit na malapit na. Ayan. Ilagay na natin ang ating sticky rice sa pinakuluang sugar at haluin. So, ito na siya. Ayan. Nahalo ko na yung ating sticky rice. Ayan, oh. Nakunat siya, guys. Ang sarap talaga. Tsaka ang bango. Ang nakapagtataka
sa sticky rice na to, hindi mo pa nilagyan ng asukal, manamis-namis siya. Hindi ko alam kung bakit matamis-tamis siya. Ayan, bango. Hindi na kailangan maglagay ng coloring dahil na itim na nga siya. Actually, hindi siya masyado kasi parang naging brownish siya. Para siyang naging brownish. Ayan, oh. Na ang aking biko. Ayan na siya, makunat na. Kunting halo pa. Ayan. Haluin. Ayan. So, madabi-dabi to. Tawagin ko na naman ang aking mga sisters, ang aking brother. Tapos, kwentuhan, over a cup of coffee, over a cup of tea, over a cup of juice. O, diba? Masaya. Ayan. So, ito na yung ating finished product ng ating biko, guys. Tapos, nandito yung ating latik. Budbudan na natin ng latik. Ayan, ganyan siya, guys. Binubudbud ko na ang ating latik. Tapos, pag medyo malamig-lamig na, tsaka natin i-slice. Ayan. Makunat na makunat yan, guys. Ang sarap. Mas makunat pa sa akin. Pwede kayong magluto din. Marami naman nagluluto ng yung normal, yung puting sticky rice. Tapos, ganyan din ang prosesong ginagawa. The only difference is, black sticky rice nga yung ginamit ko dahil nagkataon na meron kami. Ito namang siniparate ko, ang ilalagay ko sa top niya ay sesame seeds. Kasi kung hindi tayo makakagawa ng latik, or kung tinatamad na tayo, dahil mas maproseso, mas madaling magsangag na lang ng sesame seeds at iyon ang ilagay nating toppings or sa ibabaw niya. Parehas din lang naman, mas masarap. Parehas din ang sarap niya. Depende na lang sa kung ano yung available sa inyo at kung ano yung mas nakakagaan sa inyo kung ito ay inyong gagawin o iluluto. O, diba? Yung panggamit lang natin sa bahay, pero kung gusto nyo namang mag-business, you can try both kung alin ang mas mabenta. Malamig na siya, guys. Try na nating mag-slice at tayo ay kakain na. Ayan. See? Ayan. Okay. Tapos, itong isa, makunat na makunat siya, guys. So, ang sarap-sarap siya. Ayan na. Ayan. Tikman na natin. Magkape tayo kahit na mainit. Kaya tea. Si Rose parating malamig na malignig ang iniinom niya dahil nga sa sobrang init. Pero ito at sinipon siya. Kami ni Habi, umiiwas kaming uminom ng malamig. Parang ano lang siya. Normal water lang. Yan siya. Kaya na kami, guys. Thank you so much, guys, sa panonood nyo ng aming palabas today. Stay safe, everyone. God bless you all. See you again sa susunod pa naming mga uploads. Bye-bye!